Fire Signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po nito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions, by Aliana Reyes Okay, tignan natin kung ano ang mensahe para sa sa'yo ngayong araw na ito. We have door to personal healing and happiness. So, nandoon yung natututunan nyo yun na na paano ba, um, you know, i-appreciate yung mga bagay-bagay po sa life ninyo. Na hindi nyo naman pala kailangan ng ibang tao, di diba? Para maging masaya, para Uh, i-heal kung ano man yung mga dapat i -heal. So, you are open talaga dito. You are open sa, you know, parang in-loving yourself or or loving yourself. Ayan. So, pwedeng mas nag-focus kayo sa inyong sarili. Tignan natin. Spirit Guide, we have Broken Heart. Ayan. Ayan meron tayo ditong the temple path. So, meron dito mga nagbabalik loob. Pwede may mga nagbabalik sa life mo. Actually, Mercury retrograde kasi. So, pwede may mga nagpaparamdam sa'yo. Ito yung mga taong fire signs, pwede nakasakit sa'yo. Yung ano ba, nagpadurog ng iyong puso. Or dumurog pala ng iyong puso. Ayan. Uh, sa zaman or hindi, ayan po. Or uh, mga opportunities na bumabalik ngayon sa life mo. So, ayan po, tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa What is door to personal happiness? We have caring connections. So, ito dati yung inaano mo, ini-aim mo, ito dati yung gusto mong makuha. Pero kasi pe pwede, nung nakuha mo na siya, okay, yung akala mo na taong nagka-care sa'yo is yun pala yung talagang magpapahirap sa'yo. Yan, yan pala yung dudurog sa puso mo. So, kaya natutunan mo dito na, ah, okay, kailangan maging masaya ka on your own. Di ba, hindi mo kailangan ng ibang tao para maging masaya or para maging fully happy ka. Dapat ikaw pa lang sa sarili mo is masaya ka na. So, natutunan mo yan, fire signs. What is broken heart? We have storm warning. You see? Napakadami ng signs na binibigay sa ng universe. Pero yung iba kasi sa inyo, fire signs, hindi kayo nakinig. So, once you let go, hindi pa kayo nakalet go sa sitwasyon na ito, sa taong ito, you should let go. Kasi, ayan o, pero pahirap yung gagawin ng taong to sa inyo or mangyayari sa inyo. Nandun talaga po na nilalayo kayo ni universe. So, oo, nilalayo kayo ni God, ni universe, dun sa mga tao na hindi po nakakabuti sa life niyo So kung may mga tao, fire signs, na inalis na ni universe sa life niyo ninyo, ba? Diba? So we'll just be happy you can grieve naman, no? Pero, yan, just be happy na kung nasaan man yung mga tao na yun sa life mo ngayon. Okay, or kung ano man yung ginagawa nila ngayon, kung nasaan man sila, just be happy for them. Kasi hanggat parang nandyan sila sa life mo, hanggat kinakapitan mo sila, always ka lang dito is masasaktan. Okay, tignan natin, spirit guide. Be your friends, sa love life mo even mga family members na, you know, na nagbibigay ng toxic energy. We have the temple path. We have woman holding a coin. Ayan po. So, marami din sa inyo talaga. Fire signs is self-sufficient po kayo. Ayan o. Woman holding a coin. Okay. So, pwedeng ito meron ba kayong pinapagawang bahay? Kasi ito yung the temple path natin. So, pwedeng ito yung bahay po ninyo. Pinapaganda, nire-renovate ninyo. So, kung meron kayong na-receive na bonus na 13th month pay, so, pwedeng dito nyo sa bahay dadalhin yan. Yung iba could be hindi sa bahay ninyo meron ako nakikita kasi dito ng mga, hindi ko alam kung mga matatanda ba yun, mga bata. Parang yun yung mga dadalhan po niyo So, you will do some charity works. Hindi naman lahat nung, ano ha, nung bonus mo, nung kikitain mo. Pero, oh, you will reach out to some people na nangangailangan talaga. So, tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po, po yung mensahe natin kay... fire signs ngayong araw na ito. Tignan natin nga, gamitin natin yung cards na to pagdating sa iyong trabaho. Kamusta po ang trabaho? Spirit guide, tignan lang natin kung pwede ba. Hindi ko din alam kung ba't yan yung naisip ko. Tignan natin. We have emotional storm. Ayan, thermal, unstable, affected. So, may mga, ayan po, parang may, ano ba, may mga sisikaw alam mo yun, parang yung mga katrabaho mo ngayon hindi sila okay, hindi okay dito sa ano mo, sa trabaho mo ngayon, ayan, parang may init yung ulo ng mga kasamahan mo may mga nag-aaway-aaway, basta yun yung pinapakita dito na energy, so pwede po na medyo magkaroon ng aberya sa trabaho ngayon so parang, pag pinagana mo talaga yung init ng ulo mo, wala kayong matatapos, fire signs, ayan tapos parang pag nagmokmok ka dito, you know, parang hindi ka nakikooperate o meron dito mga kasamahan mo na hindi talaga nakikipag-cooperate pagdating sa trabaho. Ayan. So, tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po spirit guide sa negosyo. We have sorrow, grief, loss, depression. So, yung iba sa inyo, ano bang nangyayari sa inyong um, negosyo? So, hindi na po yata talaga. Ano ba? Hindi ba kumikita ngayon? May nangyayari ba? So, ayan, tignan natin. Ano po, po, spirit guide? We have karma. So, ito pala. Ito yung effect, no? Cause and effect ito. So, ano ba yung mga ginawa ninyo before pagdating sa inyong negosyo? Meron ba kayong mga nasaktan? Ayan. Okay, ito. Yon, merong ano, nalulugi yung iba sa inyo dito, oh. May naluluging energy dito or merong may mga utang dito sa inyong negosyo. Pero mga hindi nagbabayad. Kaya ang nangyayari, ayan, nalulungkot kayo kasi pwede po na ang dami-dami yung uh, pautang, ba diba? So, ang daming puhunan nun hindi na nga bumalik yung tubo, naubos pa pati puhunan. Yung iba sa inyo nalulungkot kay dito, fire signs kasi yan yung nangyayari. So, pwede nga nag-iisip kayo ngayon dito, if ano ba talaga yung gagawin nyo, ayan o, kaya broken hearted kayo dito. Kasi nga, ayun, may mga tao dito na napaka irresponsible. So, ngayon, alam mo na, siguro madami ka na ding nakilala, na mga tao na hindi mo pala talaga dapat pagkatiwalaan sa negosyo man yan or sa totoong buhay mo sa you know sa mga nangyayari sa buhay mo ngayon. Tignan naman natin pagdating sa kaperahan. Kamusta yung kaperahan mo? We have beauty. Ayan, so ito yun, no. Maganda naman po yung inyong kaperahan kasi ayan. Sabi ko nga, eh, ba? Diba? Sabi ko sa inyo, mukhang meron kayo ditong uh, gagawin talaga na charity works. So, ayan po. Pwedeng hindi naman kayo yung mamumuno dyan. Pwedeng meron lang kayo pagbibigyan, ganun. Pwede rin. So, ayan. Napakaganda. Oh. you are very graceful. Ang daming na-attractin talaga sa sa'yo mismo ha, fire signs, ang daming na-attract sa'yo. Happy birthday nga pala sa Jetarius. birthday pa rin, birthday season pa rin ni sa Jetarius eh. Meron akong video para sa inyo, yung birthday reading nyo kung hindi nyo pa napapanood. So, ayan, we have naman po, ayan, realizations. Okay, so... The beauty of realization. So, ano bang ba mga nare-realize nyo ngayon pagdating sa inyong pera? So, kung ano man yung mga mare-receive ninyo na pera bago matapos yung ngayon hanggang bago matapos tapos yung taon. So, pwede po na yung ginawa nyo last year, kung hindi yun maganda sa finances ninyo, hindi nyo na yun gagawin ngayon. So, dami nyo pong nare-realize dito. Tapos yung iba din sa inyo, ayan, nung may hawak na kayo na pera, nakita nyo na lahat ng problema. I mean, lahat ng dapat pagkagasusan pagdating sa bahay. So, tignan po natin, kasi yun, siguro before din yung pinapansin, kasi nga, pag pinansin nyo, it's either maglo-loan kayo, di ba? O kaya naman, malulungkot lang kayo kasi hindi sapat yung pera ninyo. But now, meron kayo ditong enough na money na na-receive or ma-receive or ano man yan, is pa pwede po na ayun, Makikita nyo na yung mga bagay na need ayusin sa bahay, ganyan. <laughs> or mga kailangan gastusan ba. Pero kung yan nga yung ginawa ninyo last year, pwede ngayong year din yun na yan gagawin. <laughs> so, tingnan natin. Pagdating naman po sa mga single, we have heart fog. So, may nagbibigay sa inyo dito ng mixed signals or this could be you mismo. Fire signs, you know pwede na nandoon kayo sa point na tinatanong niyo yung sarili ninyo, ano ba, papasok ba ako sa isang relationship or hindi? Kasi may there are times so fire signs na gustong gusto ninyong pumasok sa isang relationship. There are times na parang tinatamad kayo. So tingnan natin ano pa yung mensahe pagdating naman sa mga in a relationship. We have chasing, pursuit, toxicity, resilience. Ayan. So medyo nagiging toxic na yung in yung relationship or yung relationship mo with your person. Pura red flags na yung nakikita mo dito, but still, maybe you're chasing that person still because you love them. Tignan natin, spirit guide, ano pa po ang mensahe natin? We have resistance. Pagdating naman sa mga mag-asawa. Ayan. So, ano tong pinipigilan? Okay? Ano tong pinipigilan pagdating sa pride? Okay? So, parang magkakabati na kayo, pero dahil ma-pride itong asawa mo, ang nangyayari, ayun, wala, walang nangyayari, no? Walang pag-uusap dito. Parang parehas kayo na nagpipigil. Hindi lang pala siya, parehas kayo dito na nagpipigil ng emosyon. Parang bahala na kung sino yung maunang mag-reach out. Pano pag walang nag-reach out, magpapasko pa naman. Tapos ganyan. So, you try your best, di ba diba? Mag-reach out ka. And then, kapag hindi, ayun bahala na siya. Basta, you do your part. Hindi ba? tignan natin. Tapos, ito din, kung yung person mo, yung asawa mo, may ma-receive siya na money. So, ayan, siguro yun yun din yung pinag-aawayan ninyo or could be yun yung pinipigilan ninyo na huwag maubos. So, we have number 34, number 9, number 12, 10, 42, 14. Maraming maraming salamat po, Fire Signs. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.